Hanap mo ba ay kakaibang experience? Yung tipong buwan tusawa ang pagtampisaw sa tubig? Mag-aalaga gamba sa paggapang sa mga bato? O kaya tumalon mula sa mataas na pampang papunta sa malalim at nakaka-relax na waterfall? Kung yan ang hanap mo, syempre, yan din ang hanap namin. Kaya samahan nyo kaming mag-enjoy at maglibot sa piling ng inang kalikasan. Featuring Igbanud Falls of Tina, Tobias Fornier, Antique. Ang Igbanud Falls ay matatagpuan sa masukal na kagubatan sa Tina, Tobias Fornier, Antique. At syempre, dahil wala naman tayong car, gagamit na lang tayo ng bisikleta. Di na rin siguro nakakasama ang pagpepedal ng halos 2 oras, ano? Alright! Syempre, sulitin na rin natin ang sariwang hangin habang nagpapadyak. Ano, okay ba? Gapa-heart love. Pagdating sa Barangay Tina, syempre, since hindi pa naman natin kabisado ang daan, need nating magpasama sa mga taga roon. Well, magandang bagay kasi hanggang doon ay umabot ang dami ng angkan namin. Kaya, nagpasama na lang kami sa aming mga kamag-anak. Along the way, ay tiyak na hindi mabibitin ang iyong mga mata sa natural na ganda ng lugar at sa malamig at nakaka-relax na agos ng tubig. Nakaka-amaze, diba? Pero, patikim pa lang yan. Ang pakay natin ay medyo may kalayuan pa. Pero, i-enjoy pa rin natin ang mga nakakabilib na mga rock formations na tila inukit ng ilang dekada. At sa aming pagpatuloy, mayroon uli kaming natagpuang maganda at nakakabilib na tanawin. Nice. Sulit na sulit ang mahabang paglalakad, diba? Lalo na kung ganito kalakas ang agos ng tubig na tila ba nakikipaglaro sa iyong mga paa. Kung ikaw ay mahilig mag-dive sa malalim na tubig, meron din dito. At dahil gusto naming ma-experience to, ay di na kami nagdalawang isip pa na subukan ito. After ng nakakatakot, ngunit nakaka-enjoy na pagtalon sa tubig, resume na naman natin
ang paglalakad at pagtawid sa makitid na daanan upang puntahan ang ating pakay. Alay. Doon ka lang fight at tungod eh. At sa ilang saglit pa ay ito ang bubulaga sa inyo. Ang malinis na tubig ay tila rain shower na bumabagsak sa mga bato, nakaka-enjoy at nakakawala ng pagod. So, kung sa inaakala nyo ay tapos na tayo, nagkakamali kayo. Meron pa tayong panghuling spot, guys. Ayun lang kuya. Sa wakas, narating na rin natin siya at tiyak na hindi ka mabibigo sa angkin nitong ganda. Pero, paalala lang guys, hindi advisable na umakyat sa pinakaitaas nito sapagkat masyadong madulas at matarik ang daanan. So ayun guys, I hope na nag-enjoy kayo sa ating adventure for today. Lagi lang isaisip na kahit wala kang budget, huwag tipirin ang sarili sa mga magagandang tanawin sa paligid. Dahil lahat yan ay libreng masilayan ng ating mga mata. Hanggang sa muli at ingat tayo sa ating mga biyahe.